Sa panahon ngayon, marami ang madaling magtiwala sa mga taong nakita o nakilala lamang online. Kung kaya't may mga pagkakataon na sila'y naloloko o nai-scam. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang kwento na siguradong kapupulutan natin ng aral at inspirasyon. Kaya naman, inaaniyahan ko kayong manood hanggang sa dulo ng videong ito. Pangyayaring ito ay naganap sa Sweden, 10 taon na ang nakakaraan, kung saan naninirahan ang nooy 62 taong gulang na si Maria Greta. Si Maria ay isang retired arts teacher at painter. Hiwalay na sa kanyang asawa kaya namumuhay na lamang siya ng mag-isa. Dahil sa udyok ng ilan sa kanyang mga kaibigan, naisipan niyang gumawa ng account sa isang dating application. Nagbabaka sakali rin siya na baka doon niya matagpuan ang taong nakatadhana para sa kanya. Makalipas nga ang ilang araw mula nang gumawa siya ng account ay nakatanggap na siya ng mensahe mula sa mga taong naghahanap ng kausap, kaibigan o higit pa. Dahil naging abala si Maria ay nakalimutan niya ang bagay na ito. Hanggang sa isang araw, napagpasyahan niyang buksan ang mga sulat. Una niyang binuksan ang profile ng 58 years old Danish man na nagpakilalang Dane. Lumaki raw siya sa South Carolina at isang contract civil engineer sa England. Hiwalay siya sa asawa at mayroong anak na lalaki na nag-aaral sa kolehiyo. Kaagad na pukaw ang interes ni Maria kay Dane. Nag-reply siya sa mensahe nito at mula nga noong araw na iyon ay nagtuloy-tuloy ang kanilang pag-uusap. Ayon kay Johnny, mayroon siyang bahay sa Denmark. Pamana iyon ng kanyang mga magulang ngunit ayaw niyang tumira doon kaya ibibigay niya na lamang sa kanyang anak na si Nick. Balak niya raw humanap ng bahay sa Sweden upang doon manirahan pagkatapos niyang magretiro. Lumipas ang 3 buwan at lalo pang lumalim ang relasyon ng dalawa. Gustong makilala ni Maria si Dane kaya inimbitahan niya ito sa kanyang munting tahanan. Pumayag naman si Dane na bumisita sa Sweden. Ngunit bago iyon ay pupunta raw muna siya sa Nigeria kasama ang kanyang anak para sa isang job interview. Tumawag pa siya kay Maria upang ipaalam dito na nasa Heathrow Airport na sila. Tumawag rin ito noong nakalanding na ang eroplano sa Nigeria. Nakausap pa ni Maria ang anak nitong si Nick. Subalit, ang mga sumunod na pangyayari ay lubos na hindi inaasahan ni Maria. Makalipas lamang ang halos 1 oras, muling tumawag sa kanya si Dane. Umiiyak ito habang sinasabi sa kanya na naroon sila sa Lagos Hospital. Naloko raw sila at bukod pa roon ay nabaril sa ulo si Nick. Kinakailangan ng agarang operasyon ngunit wala silang pera. Nadala ito ng mga nanloko sa kanila kasama ang lahat ng dokumento. Wala daw siyang ibang malapitan kundi si Maria lamang. Hindi raw maisasagawa ang operasyon kung hindi sila makakapagbigay kahit 1,000 euro o katumbas ng halos 60,000 pesos. Dahil sa pag-aalala ay kaagad nagtungo si Maria sa pinakamalapit na Western Union office. Ayon sa kanya, nanginginig pa siya noong mga sandaling iyon habang ipinapadala ang pera. At ang tanging nasa isip niya lamang ay maoperahan kaagad si Nick. Ngunit hindi pa pala roon natatapos ang lahat. Nasundan pa ng maraming beses ang pagpapadala niya ng pera kay Dane. Ayon rito, nagdedeman pa daw ng pera ang mga doktor dahil may mga komplikasyon sa operasyon at kalusugan ni Nick. Nagpapadala naman si Maria subalit, di naglaon, na-realize niya na parang niloloko na lamang siya ni Dane. Sa puntong iyon, tinigilan niya na ang pagsend ng pera at pagsagot sa mga tawag nito. Mahirap tanggapin pero na-realize niya na ang taong minahal niya ay isa palang scammer. Makalipas lamang ang 3 linggo ay muling nakatanggap ng tawag si Maria. Tawag iyon mula kay Dane. Inamin nito ang totoo at humihingi siya ng tawad. Nagawa niya lamang daw ang bagay na iyon dahil wala siyang pambayad ng tuition upang maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Sinabi naman ni Maria na alam niya na ang totoo na scammer si Dane at gusto niyang malaman ang totoong pagkatao nito. Inamin ng lalaki na Johnny ang kanyang pangalan. Siya ay 24 na taong gulang, isang Nigerian at scammer. 2 taon lamang siyang nakapag-aral sa kolehiyo dahil sa kakulangan ng pera. Wala rin siyang trabaho. Humihingi siya ng tawad kay Maria dahil sa kanyang nagawa at nangako siya na magbabagong buhay na. Pinatawad naman siya ni Maria at sinabing pwede pa rin naman sila maging magkaibigan. Mas na-appreciate niya raw ang ginawang pag-amin ni Johnny. Nag-send pa ito ng larawan sa kanya ngunit sinabi niya kay Johnny na gusto niya itong makilala ng personal. Dahil hindi nakakuha ng visa si Johnny patungong Sweden, napagpasyahan ni Maria na siya ang pupunta ng Nigeria sa kauna-unahang pagkakataon. Noon ay buwan ng Oktubre. Pagkarating niya sa Abuja Airport ay naroon na si Johnny upang siya ay sunduin. Sa 2 linggo niyang pananatili sa Nigeria kasama si Johnny at iba pa nitong kaibigan na mga dati ring scammer, na-realize ni Maria na gusto niyang matulungan ang mga ito na mabago ang kanilang buhay. Makalipas ang 2 taon ay ipinadala ni Maria si Johnny sa Amerika upang doon ito ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Sinuportahan niya ito mula sa tuition at allowance at di nga nagtagal ay nagbunga ang lahat. Noong makagraduate si Johnny ay nakapagtrabaho ito sa American oil sector. Ang ibang African artist naman ay tinulungan ni Maria upang makapag-tour sa Europe. Nagkaroon din sila ng pagkakataon na makapag-workshop at conference ng libre. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin si Maria sa pagtulong sa mga African artist na gusto pang lumawak ang kaalaman at talent. Magkaibigan pa rin sila ni Johnny at lagi silang magkausap. Ayon kay Maria, kamakailan lamang ay binili ni Johnny ang isa sa kanyang mga painting sa mataas na halaga. Patuloy pa rin ang paghingi nito ng tawa dahil sa mali niyang nagawa noon. Lagi niyang sinasabi kay Johnny na matagal niya na itong napatawad. Ang mahalaga ay nagsisi na siya at nakapagbagong buhay na. Kung hindi dahil kay Johnny, baka hindi siya nakapunta sa Nigeria. Marahil ay hindi siya masaya ngayon. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na kung nagawan tayo ng hindi maganda ng isang tao, sana ay matuto tayong magpatawad, hindi man ngayon pero sa mga susunod na panahon. At kung ikaw naman yung nakagawa ng hindi maganda, hindi pa huli ang lahat. Maaari pa tayong humingi ng kapatawaran, magsisi at magbagong buhay. Maraming salamat sa patuloy na panonood sa aking munting channel. Kung nagustuhan mo ang videong ito ay huwag mong kalimutang mag-like and subscribe at pakipindot mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating video.